kalapatids, mga kasin, oh, ito yung solo winner ng ano, ang MC. Wallo praise. Hindi natin kukunin kasi baka makuwala. Ayan, oh. May itlog. Good morning mga kalapatids at mga kasin. Ayan oh. Maagang maaga. 1 ano ba to? 1:43. Ayan oh, 1:43 madaling araw. May lakad nga kami ni Kesha going Manila. Pero pumunta muna kaming Bulacan kasi may dadaling kaming aso sa tito ko. Ayun yung napangako sa kanya na aso na Belgian Malinois. So nakapag-breed, hindi. Belgian Malinois, yung pala. Hindi Malinois. Lagi ako napapagalitin. Nuah daw. After nun, dediretso naman ako kay Jansen Santos, yung gumagawa na mga personal band. Yan. Kasi may kukunin tayo. Magandang ibon din doon. Yun yung mga saddle na ibon. So, tatry nating mag-avail sa kanya ng isang breeder para makapag-palahi tayo. Subukan natin lipad kasi nakakatuwa yung kulay ng ibon. Kahit pa paano, nakaka-curious din kung paano magkarera ng ganong kulay, no? Nakakatuwa kung makakalayo siya. Kasi sabi ng iba, maraming sabi yung kulay na ganon, bihira daw lumalayo, ano? So, para mga pang raging na, tsaka mga pang, lang yung mga kalapati, mga pang display lang. After natin ng Kalumpit, pupunta naman ako kay Atan Garani, kay Sir Jojo Meriano, sa Golden Knights Loop. Kukunin natin yung ating African Black Eagle. Dalawa yon. Isang pang South ko, isang stock bird. So yun nga yun guys, yung lumipad ng 900 kilometers sa US. What? So, pinadala niyo yung ibon dito, Galing nga yun kay kay Sir Jojo Mariano. So aalis na kami. 2-3 Gs mga kalapatids, mga kasin. Karga Gs! So ayan guys, on the way na ako to Manila. Dito na ako sa expressway. Bagal na takbo natin. Ayan o. Time check. 3:22. Madaling araw. Kasi mag-cash na tulog. Karga G's. A few moments later. Karga G's na mga kalapatids. Dito na ako sa Bulacan, sa Kalumpit, Bulacan. Ayan, kasama natin si Tito. Oh. Ayan. Shoutout Tito. Sa mga Navarro, binabati ko. Ayan o. Magandang umaga sa inyo. Ayan o. Ayan, pinakapogi na Tito ko. Ayan o. Alata ba? Ako si Mr. Suave. Hindi. Hindi. So, ayan yung yung dala nating kalapati. Dala nating aso sa kanya. Ayan. Yan si Sanya. Ayan o. So, dito na natin siya iiwan, Farewell to you, my friend. Sigurado maalagaan naman siya na mabuti. Kaya sa kamay ni Tito na, Yan o. Sanya. Nakakita ng aso. Nakakita ng aso. Dance naman tayo. Kunin tayo ng mga saddle na kalapate. Karga G's! Ayun guys, ni Jansen Santos. Ayan, nakamotor. Yung sundan natin. Ayan. Karga G's na mga kalapatid. So ito, nandito na tayo kay Mr. Jansen Santos. Ayan o. Okay, shoutout ko. Shoutout muna, shoutout. Shoutout sa mga rare breeder dyan. Ayan o. Shoutout kay Alan Barcon. So, dahil sa kanya, na-meet natin si tropa. Ha? O yun. So, kung di dahil kay Boss Alan, hindi natin siya mamimit.
So ito yung mga ano natin. Breeder natin. Anong linyado nito, pre? Ano lang yan, project lang yan, mga project stencil yan. Project stencil. Ayan. Ito. Ano to? Yellow. Ano ba to mga to? Nalalaro ba to? Ay, bro. Sa Cavite, ang turing is sa Cavite. Sorry, ang ingay ng doggy eh. Ang pwede nilipad para yung ano. O, ganyan. Ganda, no? Pakita natin yung mga... ito, mga pang off color talaga, oh. Ganda, oh. Anong ano to, bro? Ayan yung mga saddle. Oh, tingnan natin yung iba. Ayan, oh. Ayan yung mga saddle. Ah, mayroon pa rin. Ano ba yung... Yung mga item, Oo. sa mga project ko. Ayan, ganda, oh. Ito ba yun? Dumamara ako? Ito, bro. Ito. Ayan, nasa baba na yan. Ah, yan. Tsaka, ayun, yung isa. May ito dyan, ayun, dalawa. Nangat niya. Akala ko yung isang yun. So, yun yung pipick upin natin, guys. Ito dito mo. Ang ganda ng mata niya eh. Ang dami oh. Cute. So yung ibon nga, mag-aalaga si Ma'am Kesh, no? Dahil gusto daw niya ng mga ganyang kulay. Ang cute naman talaga eh. Pero ilalaro natin yan. Baka haluan natin ng konting, siguro mga Taiwan natin na mga blue bar. Tingnan natin kung ano magiging epekto. Kalalabasan, no? So yan, no? Pick upin na natin, ha? 2, 3, G's! Kargadis! Ito yung mga kalapatid sa inyo asong ingay, oh. Ito si brother, oh. At ang kirani. Yan, yung mga kalapit na breeder man. Yan, oh. So, andito na tayo kay Golden Knight. Yan, oh. Golden Knights Loop. So, yun yung mga breeders nila. Yung mga pigeon IDs. So, dito na nga yung ating mga African Black Eagle natin. I-pick upin na natin, ano? Medyo malayo pang biyahe natin. So, magmamadali tayo umalis. Mga kalapatid, mga kasin, no? Ito yung ibon na solo winner ng RMC. So, hindi natin kukunin kasi baka makuwala. Ayan, oh. May itlog. Ganda, oh. Kasabing ko lang si Sir Jojo. Ang galing. Kargajis na mga kalapatids at mga kasin. Ayan, oh. MRT. Ano ba yan? MRT 3 ba yan? MRT 2, MRT 4. Basta yan. So, nakuha na nga natin yung dalawa natin na African Black Eagle. Ang bait ni Sir Jojo. Yan. Sir Jojo Milano. Shoutout po sa inyo. Sobrang bait nyo. So, binigyan pa tayo ng isang kalapate na pure Bantenbrook. Gift bird niya lang sa atin. Maraming salamat, boss. Ilalaro natin yan para masubukan ng lupit talaga ng mga kalapate nyo. So, yung ito nga, yung mga nasa box yan, oh. Ganda ng box niya. Passion inside. Ayun, oh. Tapos yung nasa puti, yan nasa training box. Yun yung dalawa natin, ano, saddle. Saddle opal galing kay Brother Johnson. One eternity later. 2-3 na mga kalapatids. Yan o, time check.
6:58. So 18:58, 6:58. So ayan, on the way na kami to Quezon. Pauwi na muli kami. Nasa expressway na kami, guys. Gutom na kami. Hanap na kami mamaya nakakain. No stress, G's! Karga G's na mga kalapatids. Time check. 9:55 na ng gabi. So hindi ko sila pakita sa inyo mga kalapati. Pinasok ko na sa loob kasi medyo maambon. Tapos pagod na tayo, no? So bukas ko na lang ipapakita sa inyo kung ano yung mga pedigree nila. Yung sa mga pedigree mga kalapati, ano. So good night sa inyo mga kalapatids. G's na. Karga G's. Karga G's na mga kalapatids. So ito na yung kalapating kinuha ko kagabi. Ayan, oh. So ito yung ating African Black Eagle. Ayan. So ano siya, may iyak-iyak pa. Ito yung kinuha natin sa night slope, oh. Bali ang pedigree niya, guys, ay ang sire niya AU 2019. Ayan, oh, 2294 African Black Eagle import rich pearl ay 1 pintail, yan, oh. Tapos long primary wings, extreme long distance bird. So flew 965 km. So yung magulang niya ay lumipad na 965 km. So sobrang layo nga niya, oh. So ito naman yung nanay. Ayan, oh, si Elvira. 2018 6077617 complete 5th level lap 2018 Beihai Winter Games Taipei Taiwan Rock Full Stamp Taiwan Race Pigeon. So nag-breed nga nito ay kay Kuya Jun and Kuya Jojo Mirano. So ang kanyang lupman ay si Atangarani. So ito yung kalapati. Bali ang ring niya, sinalpakan natin siya ng ano, PHA 2022 3270485. LHA, yeah, 2023 SDR 0694. PHA Young Bird 2023 2023314. So bloodline niya ay African Black Eagle. So ito, ilalaro natin ito ng sound. So, abangan natin mga kalapatids, mga kasin ang gagawin niyang performance, no? So ang kapatid niya ito ay possible hen. Ang isa naman ay ito. So ito naman, hindi ko ito ilalaro, gagawin ko stock bird, tago ko siya. Ito yung possible gak. Yan, o. So nilagyan ko ng perso ko yan, Ninja Bloodline. Personal band yan, o. Basta medyo may mga ipot pa, hindi pa malinis. Ano to? Nakalagay Assassin Look, Ninja Bloodline 019. Tapos ito naman ay mamaya send sa akin ni brother yung pets niya, pero ito ay pure Vandenbroek. Yan, pure Vandenbroek. So ano, guys, abangan natin sila. So ito naman, ito yung opal natin. So wala pang pangalan sa amin to, so lalagyan na namin ng pangalan. So yan, may itlog sila, guys. Hindi namin alam kung dilimliman pa nila, pero sana ay limliman nila para hindi naman masaya. Oh no! O yan, guys, sa ating mga African Black Eagle, mga opal natin, tsaka isang Vandenbroek, no, guys. So yan na nga, dito natin tatapusin ang video. Kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na, mag-like, mag-share, mag-comments ka na rin, kalapatids. Ingat! 237 G's!